Hi mga higala, good afternoon. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng adobong kangkong na may sardinas. Ito po ang mga ingredients. Kangkong, ahos, bombay, seasoning, oyster sauce, at saka sardines. Ngayon, umpisahan na natin ang paghimay-himay sa kangkong. Dapat tingnan natin ng mabuti, baka may uod. Tapos na tayong maghimay-himay sa kangkong. So, isunod na natin ang bombay at saka ahos. Ngayon, mag-slice tayo ng bombay. Kailangan hugasan ninyo ang bombay para malinis kasi maraming kamay ang mahawak nito. So mag-slice na tayo. Ganito lang ako mag-slice. Bahala na kayo sa inyo kung paano kayo mag-slice. Basta ako ganito lang. Dahan-dahan lang ang pag-slice para hindi kayo masamad. Ano bang masamad? Masugatan. Masugatan pala. Tapos yung ahos. Yung ahos. Tatlong piraso lang ng ahos. Kasi maliit lang yun. Tapos dikdikin. Tsaka kunin ang balat. Pagkatapos balatan, ini-slice ko. Slice. Yan lang. Tapos na tayo sa ating mga lamas. I-open natin ang sardinas.
Dahan-dahan lang kayo para hindi kayo masamad. Masugatan pala. Ngayon, umpisa na natin ang pagluto. Lagyan natin ng mantika. Maliit lang na mantika. Tapos, painitin natin. Pag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang bombay. Tapos haluin natin. Tapos sunod ang ahos. Tapos hanggang sa maging brown na ang kulay niya. Tapos ilagay na natin ang kangkong. Yan. Tapos takpan natin ng kaunti. Tapos lagyan natin ng kaunting seasoning. Kunti lang. Tapos nilagyan ko na ng oyster sauce at saka kaunting tubig. Tapos ilagay na natin ang sardinas. Bakit ang tagal? Okay, 'di ba? Ang sarap na tingnan. Sarap na sarap. Okay, tingnan nyo. Ang sarap-sarap, 'di ba? Luto na ang ating adobong kangkong. Ito na ang ating nilutong adobong kangkong. 'Di ba? Ang sarap. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share, and then click the notification bell button para ma-notify kayo sa next video natin. Bye! Salamat! Ingat!